Iyon, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 1, 2023. Ang pag-uusapan po natin ay ito pong labing walong polis. Mga matataas po ang katungkulan nito mga tol. Mga third level PNP officers ay tinanggal na po sa serbisyo ayon po sa hepe ng pambansang polisya ng Pilipinas na si Police General Benjamin Acorda Jr. Ito po ay may kaugnayan doon po sa pagtanggap ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. sa kanilang isinumiting resignation. At saka, sa kabilang dako, pag-uusapan din po natin maya, -maya ito pong si Arnie Tevez at saka ang kanyang kapatid na si Henry Tevez at labing isa pang katao. Sila po ay idineklara ng Anti-Terrorism Council bilang isang ganap na terorista. Unahin po natin na pag-usapan ito pong labing walong pulis na tinanggal po sa Philippine National Police ayon po sa ating pambansang pulisya ng Pilipinas, hepe, hepe ng pambansang pulisya ng Pilipinas nas na si Police General Benjamin Acorda Jr. Ang tanong po sa kanya ng mga reporter, ano po ang mangyayari dito po sa mga pulis na ito? Sabi po nitong si Police General Acorda, eh, they are deemed resigned from the service. Ngayon, kung babalikan po natin ang mga pahayag ng partikular ng ating Secretary of Interior and Local Government, meron po tayong natatandaan na sinambit niya na actually hindi naman daw po resignation ng mangyayari dito. But I do not know kung ganun nga po ano, yung magiging proseso dito. Kasi sa katotohanan mga tol, ito pong mga third level PNP officers po na ito, sila po ay nakadalawampung taon mahigit na sa serbisyo at meron pong provision sa Republic Act 6975 as amended by Republic Act 8551 ito po yung mga batas pertaining to police service ano nakalagay po sa mga batas po na binanggit natin ang generally dalawang uri po ng retirement ang unang uri po ng retirement ay yung tinatawag po na mandatory or compulsory retirement. Ang ibig pong sabihin nito, upon the attainment of the age of 56, all police personnel will be retired, shall be retired from the service. Regardless kahit anong circumstances ang nagagawa mo sa PNP, kahit ikaw ay napakagaling, wala ka nang magagawa kung hindi umalis sa serbisyo dahil mandatory age of retirement po yan. Ngayon, sa kabilang dako, meron po tayong tinatawag na optional retirement. Ito pong optional retirement, ang, ang requisites po nito is that at least nakapag ka ng 20 years of active service. And definitely, ito pong mga PNP third level officers po na ito, nakapag-serve na po ito ng more than 20 service. Pag sinabi po kasing PNP third level officers, ang rank po ng mga ito ay simula po sa senior, I'm sorry, lumang rango pa yung babanggitin ko, simula po sa police colonel hanggang sa police general, police colonel, police brigadier general, police uh, para mas magkaroon po kayo ng idea kung ano po yung mga ranggong binabanggit ko. Kapag ka police colonel, sila po yung merong tatlong sampagita clusters dito po sa balikat, kabilaan. Tatlong bulaklak ang makikita po nyo sa mga police colonel. Pag police brigadier general naman, isang star. Pagka police major general, dalawang star. Kapag ka police lieutenant general, Tatlong star at yung pinakamataas po ang ranggo sa ating kapulisan ay police general na meron pong apat na stars. Ngayon, bakit po natin i-discuss ito? Kasi nagkakaroon ngayon ng confusion, particular sa aking uh, iniisip na ano ba yung mangyayari? Sila ba ay magre-resign sa serbisyo o sila ba ay mao-optionally retired from the service. Hindi ko rin alam kung ano ang kasagutan in particular diyan kung sa ngayon gagawin ng PNP dahil kasi sa aking pagkakaalam bilang dating pulis din hindi naman siguro tangingot ito pong mga PNP third level officers po na ito na magre-resign sa serbisyo kung pwede naman po silang mag from the service using the optional retirement. But considering na sila po ay nag-agree sa isang courtesy resignation. At itong courtesy resignation na ito ay tinanggap ng Pangulong Bongbong Marcos. Ano? Since tinanggap ang kanilang courtesy resignation, sabi nga ni CPNP, they were deemed resigned. Pinagpapalagay na sila na nga po ay resigned. What if kung hindi po sila Magresign? What if kung optionally retired po sila? O pag-usapan natin ngayon kasi ito yung mga kadalasang katanungan ng ating mga manunood. Sabi nila, mga police scalawag siya, dapat wala ng mga benepisyo na matanggap kasi hindi sila karapat dapat sa organisasyon at sinira lamang daw po nila ang imahe ng Philippine National Police. Paalala ko lamang din po, wala pa po itong pinapangalanan ang PNP hindi pa po pinapangalanan yung labing walong tinanggap ng ating mahal na Pangulo ang courtesy resignations. Ngayon, ganito po yan. Kapag ka optional retirement po, maganda po ito para sa bawat pulis. Kasi bakit? Ang computations po ng benefits ay nakabase doon po sa length of service saka doon sa one grade higher from the lang from the last rank held. For example, ang rango po ng nag-optional retard is police kernel. Kung titingnan po natin ang salary grade ng police kernel, salary grade 27 po iyan. Ano? Yung salary grade 27, mga more or less nasa 80 to 90,000 pesos yan. At kukunin po doon yung 50% at ipa-plus po yung tinatawag na longevity pay. Yung longevity pay, ito po yung kada limang taon ay 10% doon po sa basic pay, yung salary grade 27. ia add po yon at kung ano po yung magiging total, yun po yung matatanggap na benepisyo ng nag-optionally retired na pulis. Meron pong tinatawag na lump sum, tatlong taon po iyon yung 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 salary, yung pension niya na tatlong taon ia-advance niya sa ating gobyerno at ibibigay po sa kanya ng buo. Kasama din po diyan yung mga tinatawag na cumulative accumulated leave. Ito po yung mga hindi nagamit na leave credit, ah, na leave at i-credit po ito upon retirement ng isang PNP personnel. O kaya pag nag-optional retirement itong mga di iskalawag na ito na tinanggap ang ang ang, ang resignations eh parang napabuti pa para sa kanila tapos hindi naman yata makakasuhan o di ba yun yung pinag pinagikinagsasama ng ilan na baka ganun ang mangyari on the other hand kung resign po sila wala po silang retirement benefits ano wala po yung mga binanggit natin na retirement benefits pero meron po silang cumulative accumulated leave ito nga po yung pinaliwanag din natin kanina na kung ano yung mga cred leave na hindi nila nagamit, ike-credit po sa kanila. At yun po ay babayaran po ng PNP. Wala pong separation pay sa PNP. Ano? Accumulated leave lamang. Kaya aabangan po natin sa mga susunod na pagkakataon kasi hindi sinagot ni General Acorde. Ano na ang mangyayari sa mga benepisyo ng mga nabanggit na labing walong PNP personnel na tinanggap ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang resignations. Wala pa tayong update diyan. Pinag-uusapan pa lamang natin yung mga possibility. Talon tayo ng topic. Dito po tayo ngayon kay Arnie Tebes. Itong si Arnie Tebes, ang suspendidong congressman kasama ng dating gobernador at mayor na si Pride Henry Tebes at labing isang katao pa ay pinalaga na nga pong terorista ng Anti-Terrorism Council sa pamamagitan po ng isang resolusyon kaninang umaga. At ayon po sa resolusyon, sila po ay naglikha uh, ng takot sa pamamagitan ng karahasan, pagpatay, pananakit at iba pang mga kaparaanan na nagdulo talaga ng malawakang takot sa mga mamamayan po dyan sa Negros Oriental. At... Apan apan due process e eh kinakitaan po ng probable cause o sapat na batayan na ang pangalang o na ang taong si Arnold po Tebes at yung labing isa pa ay ganap ng terorista at teroristang grupo. Ang pangalan po ng terrorist group na pinamumunuan nitong si Arnold po Tebes ayon po sa ATC ay Tebes terrorist group TTG. Ngayon, ano po ba ang magiging implikasyon ng designation as terrorist dito kina Arnulfo Tebes at sa kay Henry Tebes at iba pa. Ang unang-una pong magandang dulot po nito ay mapaparalisa lahat po ng kanilang mga asset dito sa Pilipinas. Perhaps pati po sa ibang bansa kung meron man. Pag sinabing ipipris, hindi na po nila pwedeng galawin ang mga assets na yan dahil sila nga po ay teroristang grupo. Kapag hindi na nila magagaw, magagalaw ang pera nila sa banko, ang mga assets nila, malaking bagay po iyon kasi alam naman natin na kaya po may mga pagkilos na nagagawa, particular itong si Arnie Tebes, kaya po ito nakapunta sa ibang bansa, gumamit ng kanyang private jet at iba pang mga gastusin ay dahil po malaya niyang nagagamit yung kanyang mga assets at natutustusan po yung kanyang pagtatago partikular sa ibang bansa. Eh dahil nga po ganap na terorista na itong si Arnie Tebes, lahat po yan mawawala. Sa kabilang dako mga tol, mas mapapadali sa ating gobyerno kapag ka nasampahan na ng kaso itong si Arnie Tebes. O wag niyo po kaming maipagkakamali ano? Huwag niyo po akong maipagkamali, pati yung napapanood niyo pong balita about designation as terrorist individual and organizations, itong si Arnie Tebes. Hindi pa po iyon kaso. Tandaan po natin na ang designation bilang teroristang tao at grupo, itong si Arnie Tebes, hindi pa po iyon kaso. Ibig sabihin, hindi pa po ito na isas, na isasampa sa korte. Kasi pwedeng mauna ang pagsasampa ng kaso sa korte bago ma-designate na terorista ang isang tao. Pwede rin namang na sa korte ang kaso at na-designate siya na terorista. O ganun po yan. Pero ang maganda kasi mga tol, kapag ka designated as terrorist ka na, masasampahan ka eventually ng kasong paglabag sa Anti-Terrorism Act or ATA. At kapag ka ikaw ay nasampahan ng kasong paglabag sa ATA, yung iyong ini-enjoy, na kalayaan partikular sa ibang bansa, malilimitahan po yan. Dahil tandaan po natin ang act of terrorism is a crime against humanity. Ano? It is a crime against nations. Hindi lamang sa batas ng Pilipinas kung hindi krimen sa buong mundo. Ano? Kapag ka krimen sa buong mundo, like terrorism ang nagawa mo, nagtutulung tulong ang mga bansa para ang isang terorista, partikular ay may kaso ito, mahuli sa kanila at maibalik doon sa point of origin na bansa at harapin niya ang kanyang kinakaharap, ang, ang, na ako sa kaso ng terorismo sa kanya. Kaya dito mga tol, eventually, itong pinagtataguan itong si Arnie Tebes, kung ito ba ay nasa Timor-Leste, Mau obliga ngayon ang Timor Leste na hulihin itong si Arnie Tebes kahit sabihin po natin na wala po tayong extradition agreement. O kung nasa Cambodia man siya, wala din tayong extradition agreement doon, yet kailangan pa rin tumalima ng nabanggit na mga bansa para hulihin itong si Arnie Tebes. Kasi obligations po nila yan bilang miyembro po ng Perhaps International Criminal Police Organization or Interpol or United Nations maliban na lamang kung itong si Arnie Teves ay magtatago sa mga bansa na nagkakanlong talaga ng terorista. Like for example, ang Afghanistan. Ang Afghanistan ngayon ay pinamumunuan ng Taliban at alam naman natin na ang Taliban is designated by the US government as a terrorist group or association. Hindi lamang sila gobyerno sa paningin po ng, ng United States kung hindi terorista. Kapag ka doon nagtago itong si Arne Tebes, eh maaaring ma-enjoy niya yung pagtatago at hindi po siya wuhulihin ng Taliban government. Pero hindi naman siguro mangyayari yon. Ang nababalitaan po kasi natin, si Arne Tebes ay nagtatago somewhere in Southeast Asia. At naniniwala ako na ang mga bansa na nandito po sa si Southeast Asia, ay tutulong kapag ka meron pong teroristang tao na nagtatago po sa kanilang mga bansa. O kaya ngayon mga tola, kahit pa ano nakikita na po natin ang magandang direksyon na tinatahak para mabigyan po ng justisya ang mga buhay na nawala noong March 4, 2023 diyan po sa may na Municipality sa residence po ng dating gobernador na ngayon po ay patay na na si Governor Ruel de Gamo. Nakalulungkot kasi sa mga nakalipas na panahon. Alam nyo, yung mga prime suspect, mga respondent, yung mga mismong bumaril doon po sa mga individual na napatay, ay una, nakipag-cooperate po sa gobyerno. Nagbigay po sila ng mga salaysay at sinasabi na itong si Arne Tebes ang nagutos utos sa kanila. Pero makalipas po ang ilang linggo nang makausap na ng mga tao na ito ang mga magagaling na abogado na hindi natin mawari bakit nila kinakaya na mag-avail ng mga magagaling na abogado na ito na alam naman natin napakataas ng mga acceptance fee. eh, po ang ihip ng hangin at sila nga po ay kumambyo at sinasabi na wala daw po silang kinalaman Higit sa lahat, walang kinalaman si Army Tebes. Pero hindi nagsisinungaling ang mga ebidensya, sabi ni Gasabelgas. Ang mga ebidensya, nakita po sila na siyang kumalabit ng mga baril at pumatay sa mga tao doon po sa Pamplona. Higit sa lahat, ang mga baril po na ito ay narecover sa kanilang posesyon at upon ballistic examinations na patunayan, na ang mga barel na ginamit sa krimen ay siya nga pong nakuha sa kanilang posisyon nang sila po ay naaresto. O para po sa kalinawan ng mga manonood po natin, kapag ka sinabi pong ballistic examinations, ang ibig po sabihin nito ay may kaugnayan po sa baril at saka sa mga balang lumalabas dito. Tandaan po natin, parang ang barel tao. May sarili po iyang fingerprint. Kapag ka gumamit ka po ng barel, ang lalabas na bala po dyan ay mananatili ang print. Hindi po iyan mababago. Pagka pinagkumpara mo iyan sa ibang mga bala na lumabas sa ibang barel, magkakaiba po ang kanilang karakteristik. Ang tawag po doon, individual characteristics. Aral-aral tayo ng bahagya, kaunti lamang po ito. Bakit nagkakaroon po ng individual characteristics ang mga bala na lumalabas sa particular na barrel? Kasi meron pong tinatawag na barrel. Yung barrel, yung butas ng barrel, yung mahaba. Di diba? Doon dumadaan po ang bala. Yung barrel po na yan, meron po iyang tinatawag na land and grooves. Yung land, ito po yung nakaumbok at yung grooves, ito po yung nakalubak naka parang nakaganito, yung grooves ay yung land nakaganon, yung grooves nakaganito. At umiikot po iyon sa loob po ng barrel. Ang tawag po doon, ripplings. Ang bawat barrel, iba-iba po ang katangian nito sa isa't isa. Kaya hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Pag pinutok ng isang suspect ang barrel sa isang tao at natagpuan ang bala doon sa tao, at naitago niya for quite some time ang barel pero na sa kanya, kinalaunan yung barel, ang gagawin po ng ating otoridad, magkakaroon po yan ng ballistic examinations. Ang tawag po doon ay juxtaposition, ano? yung side by -side comparison ng fired bullet saka ng nakuha po na slug o bullet doon po sa biktima. Pag kukumparahin po yon at titingnan po in a juxtaposition using microscope at makikita po doon na parehas po ang mga linyada na nakaukit doon po sa bullet. Mula po doon sa, sa sample na fired bullet at saka yung specimen na nakuha po na bullet doon po sa biktima. O kapag ka nagtugma po yon, hindi hindi po yan pe pwedeng ikaila ng sino mang akusado. At on the basis of that evidence alone, pwede po silang makumbik doon po sa nagawa nilang krimen. And tandaan po natin, hindi lamang po ganun yung mga ebidensya na nakuha doon po sa Pamplona residence nitong si Governor Ruel de Gamo. May mga CCTV, tapos may mga witnesses, eyewitness among others. Marami po 'yon, may mga documents pa na nakuha na magsasabi na ang mga tao na ito ay siya nga talagang nagplano, binayaran at nag-execute ng pagpatay kay Governor Ruel De Gamo. Okay, sana kahit paano sa maikling live streaming po natin, meron po kayong natutunan. Pasensya na kayo kung hindi po ako makapag-project sa screen ng ating mga balita at balat binabasa din na mga balita kasi naka cellphone lamang po ko kaya babalik muna ako sa inyong mga komento bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay